121 Nabalitaan ni Adam na sinusuportahan ng pamilyang Curry si Homer Bagamat hindi alam ni Homer ang pagkakakilanla ni Alexander, nakita na niya ito sa pagkilos noon Sa sandaling napansin ni Homer ang mga galaw ni Alexander, iniulat niya ang mga ito sa pamilyang Curry Ang pamilyang Curry ay lubusang nagsaliksik sa background ni Alexander ngunit walang resulta hindi sila natatakot sa kilalang nakaraan ng isang tao, ngunit isang walang laman. Ang takot sa hindi alam ang pinakanakakatakot sa kanilang lahat. Kung walang makakapag-imbestiga sa nakaraan ni Alexander, sagutin lamang ito na mayroon siyang katayuan na maaaring makipagkumpetensya laban sa gobyerno. Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng biglaang pagbabago sa pag-uugali ni Adam matapos marinig ang kanyang pangalan. Isang sagot mula kay Alexander ang nag-iwan kay Adam na nanginginig sa lugar, dahil siya ang lalaking pinalaki ni Homer ng hindi mabilang ng ilang beses. Ang tila tinipo na lalaki na nakaupo sa sandaling iyon ay may kapangyarihang lipulin ang Cloudtopia kung siya ay magalit. Harry Chase, Nicholas Wexler, Christopher Wexler, at Strickler Moody ang ilang tao na nagudyok kay Alexander noong nakaraan. Wala sa kanila ang nakaligtas sa kanyang galit sa huli. Walang sinuman man sa kanikanilang pamilya ang nang ahas na maghayganti. Bukod dito, narinig ni Adam mula kay Homer na kahit ang matandang Mr. Shepard ay nagpapakita ng lubos na paggalang sa tuwing nakikipag-ugnayan siya kay Alexander. Ang lahat ng ito ay patunay na si Alexander ay nagtataglay ng hindi kapanipaniwalang kapangyarihan. Hindi maramdaman ni Adam ang kanyang mga paapagkatapos ng lahat ng mga kaisipang iyon sa kanyang isipan. Napaluhod siya at sinabing, Mr. Thomas, humihingi ako ng paumanhin sa mga walang galang na sinabi ko kanina. Patawarin mo sana ako. Anong nangyari kay Mr. Curry? Tinawag ba niya si Alexander bilang Mr. Thomas at humingi ng tawad? Nawala ba siya sa isip? Nagkagulo ang mga tao. Natarante sila nang makitang lumuhad si Adam sa harap ni Alexander. Hindi maisip ni na Alex, Ash, at ng iba pa ang dahilan sa likod ng mga ginawa ni Adam. Kahit si Naomi ay hindi inaasahan na si Alexander ay makakapag steal ng deterrence. Walang paraan na makakamit niya ang anumang bagay ng walang diploma sa kolehiyo. Marahil ay nakasama niya muli ang kanyang matagal nang nawawalang mga magulang na may na pinagmulan. Maaaring ganoon nga. Walang paraan na isang mababang ranggo na sundalo na tulad niya ay maaaring makakuha ng paggalang ni Mr. Curry. Ang mga tao ay lantarang tinalakay ang kanilang mga haka-haka. Walang pakialam si Alexander sa kalokohang iyon. Sinulyapan niya si Adam at sinabing, ang pagluhod ay nagpapasama sa iyo. Bumalik ka sa iyong mga paa. Kabanata 222. Ready to win big. Join the JILI slots craze at claim your jackpot. Casino Plus. Tumingin si Adam kay Alexander para makasigurado bago tumayo. Nang huminaho na ang naghuhumindig niyang puso, nabalot ng malamig na pawis ang kanyang nguo at basang-basa ang kanyang likod. Ginoo. Thomas, gusto kitang i treat sa isang pagkain bilang paraan para humingi ng tawad sa iyo. Ang lugar na ito ay maingay at masikip. Paano kung palitan tayo ng venue? Sabi ni Adam. Alam ni Adam ang reaksyon ng karamihan, ngunit kailangan itong gawin. Magiging kapakipakinabang kung makakasundo niya si Alexander. Ganoon din ang ginawa ng matandang Mr. Shepherd. Natuwa si Alexander sa mga ugali ni Adam at sinabing, ang gawain ko ngayong gabi ay magiging tagapag-alaga ng aking nakababatang kapatid na babae, kaya siya ang tatawag. Napatingin si Alexander kay Naomi. Naramdaman na naman ni Adam ang pagtibok ng kanyang puso. Hindi niya alam na magkapatid sila. Balak niyang lapitan siya kanina. Gayunpaman, hindi na siya ng ahas na gawin iyon. Nakatingin si Naomi kay Adam, kaya wala siyang choice. Sabi ni Adam, MS. Naomi, gusto mo bang baguhin ang tanawin? Hindi siya naglakas loob na makipag-eye contact habang nagtatanong. Napagtanto ni Naomi na walang kwenta ang pananatili dahil ayaw ni Alex at ng iba pa si Alexander. Tumanggaw siya at pumayag sa mungkahi ni Adam. Natuwa si Adam sa kanyang tugon at sinabi, Mr. Batu, MS Naomi, sa ganitong paraan please. Tumayo si Alex habang pinagmamasdan si Adam na umalis. Tanong niya, Mr. Corey, anong ginagawa mo? Napagpasyahan ni Adam na ay treat si Alexander sa isang pagkain habang iniiwan niya ang kanyang mga pinangalanang bisita ng walang kasama. Pagkatapos marinig ang kanyang tanong, huminto si Adam at sinabing, Alex, kanselahin ko na ngayon ang lahat ng collaborations na napagkasundoan natin. Mula sa araw na ito, wala nang kinalaman ng pamilya Corey sa pamilyang Fuller. Ang mga salitang iyon ay nakadirekta kay Alex, ngunit ito rin ay isang paraan upang linawin ang kanyang paninindigan kay Alexander. Sinakta ni Alex si Alexander. Si Adam ay hindi hangal na gawin ang parehong. Napatulala si Alex. Napagkasundoan nila dati ang isang collaboration para palawakin ang kanilang negosyo sa Cloudtopia. Dinala ni Alex si Lumi para makipagkita kay Adam para ay silang deal. Ngayong umatras na si Adam sa deal, magdurusa sila ng malaking kabiguan. Galit na galit si Alex at sumigaw, Alexander, kasalanan mo ang lahat ng ito. Bagamat mayamang background ang mga magulang mo, wala ka lang kumpara kay Norman. Kapag bumalik siya, tapos ka na. Ganoon din sa iyo, Adam. Ngayong nagalit ka sa akin, ikaw na ang bahala sa kahihinatnan. Kabanata 223 Naramdaman ni Alex na kumukulo ang dugo niya. Ang tanging pumipigil sa kanya ay ang pagbabalik ni Norman kinabukasan. Sa sandaling si Norman ay naging adjutant ng general, ang buong pamilya Curry ay hindi magiging katugma sa pamilyang Fuller. Walang makakapigil sa kanila pagdating ng sandaling iyon, maging si Adam o si Alexander. Ang kanilang pinagmulan ay walang kabuluhan laban sa adjutant ng general. Nabawi ng mga taong masama ang loob sa pangungutsa kay Alexander matapos marinig ang balita. Nag-video call si Alexander kay Yulia bago matulog. Daddy, kailan ka uuwi? I missed you, sabi ni Lola. Uuwi ako pagkatapos ng dalawang araw, muling pagtitiwala ni Alexander sa kanya. Daddy, namiss mo ba kami ni Mommy? Nagpatuloy si Lola. Tumango si Alexander at sinabing, "Oo naman. I've missed you too ever since I left." Hindi ka naglibot at tumingin sa ibang babae, tanong ni Lola. "Ano bang pinagsasasabi mo? Kay Mommy lang ang tingin ko," sagot ni Alexander. "The best si Daddy. Hindi ka dapat makipagkita sa ibang babae, kung hindi magagalit si Mommy kapag nalaman niya," dagdag ni Lola. "Sige, I can promise you that, sagot ni Alexander. Si Yulia na nakaupo sa tabi ni Lola ay namumula na parang nalantad ang kanyang mga pag-aalala. Lampas na ang oras ng iyong pagtulog. Oras na para mag goodnight kay Daddy, sabi ni Yulia. Kinailangan niyang putulin si Lola para hindi siya makapagsalita ng mas nakakahiyang mga bagay. Sige, magandang gabi, Tatay. Hihintayin kita, sabi ni Lola habang kumaway. Magandang gabi, Lola. kumawai pabalik si Alexander. Nang tatapusin na ni Yulia ang video call, kumawa'y si Alexander at sinabing, Good night, darling. Namula si Yulia at sumagot, Good night. Sigurado si Alexander na tinanggap niya ang titulong ito. Masaya niyang tinapos ang video call. Araw yun ang pagbabalik ni Norman, kaya ang family reunion ay inilipat sa hapon. Kinaumagahan ay Jean Eisen ni Naomi si Alexander. Alexander, malapit na si Norman. Naghihintay ang lahat sa gate. Let's go check it out, sabi ni Naomi. Ano ang malaking bagay? Sagot ni Alexander habang naghuhugas ng mukha. Hindi nagbago ang impresyon niya kay Norman simula noong bata pa sila. Sa tuwing uuwi sila sa kanilang bahay, Isinasama ni Norman ang iba pang mga bata upang inisin sina Alexander at Naomi. Kaya naman, madalas silang nag-away noong bata pa sila. Gayunpaman, hindi nagtanim ng sama ng loob si Alexander kay Norman dahil sa kanilang pagkabata. Bumiyahe lang siya sa memory lane nang banggitin ni Naomi ang pangalan ni Norman. Nabalitaan ko na malapit na siyang maging da. adjutant ng general. I can't wait to witness the grand spectacle, sabi ni Naomi. Ang ibig sabihin ba ng isang engranding panoorin ay big shot siya? Tanong ni Alexander habang tinutuyo ang mga kamay. Kabanata 224. Natulala si Naomi. Pakiramdam niya ay may nakukuha siya sa misteryosong gawi ni Alexander. Alexander, si Norman ay hindi mas mahusay kaysa sa iyo, tama? Tanong ni Naomi. Ngumiti si Alexander at sinabing, hindi mo ba gustong masaksihan ang grand spectacle ng isang big shot? Mas mabuting lumipat ka na. Naglakad si Alexander papunta sa exit habang si Naomi ay mabilis na sumunod. Habang papalapit sila sa gate, napansin ni Alexander na ang paligid ay pinalamutian ng kung ano-anong palamuti. Siksikan ang gate. Mister nakatayo si Fuller sa gitna ng karamihan sa ilalim ng mainit na araw. Sa tabi niya ay ang kanyang dalawang anak na lalaki, sina Spencer at Robert. Inaabangan ng lahat ang pagbabalik ni Norman. Ang posisyon ni Norman ay walang espesyal, ngunit tiyak na bagay ang pagtanggap na ito, sabi ni Alexander. Bago makasagot si Naomi, maririnig ang mga reklamo mula sa likuran. Si Alexander, parang kahit si Norman ay walang halaga sa iyo. Tiyak na alam mo ang iyong lugar. Sina Megan at Ashton Megan uttered, isa ka lang corporal, yet you dare criticize Norman. You poor thing. Bakit hindi ka umihi sa lupa at tingnan mong mabuti ang sarili mo? Saan ka nakakuha ng kumpiyansa para sabihin walang espesyal ang posisyon ni Norman? Umisi si Ash. Si Norman ang nag-aaral sa paaralang militar. Mayroon siyang magandang kinabukasan. Wala ka pang high school diploma. Wala kang makakamit sa buhay, dagdag ni Megan. Nanatiling tahimik si Alexander. Ang pagiging nag-aaral sa paaralang militar ay walang kabuluhan kung ang isa ay hindi kailanman napunta sa harapan ng larangan ng digmaan. Walang halaga ang mga karanasan ni Norman kumpara kay Alexander. Kahit na maging general si Norman, kailangan niyang magbigay ng respeto kay Alexander. Hulaan mo wala kang sasabihin. Wala kang kwenta pero ang galing mong pamuna sa iba, sabi ni Megan. Tama iyan. Dagdag ni Ash. Lumapit sa kanila ang anak ni Pearl at sinabing, parang hindi alam ng isang tao ang lugar nila dahil lang sa may kaunting yaman. Hindi nga namin alam kung saan nang galing ang lahat ng pera. Bukid ka lang sa harap ni Norman. Sambit ni Megan. Lahat sila ay may sama ng loob noong nakaraang araw. Inilabas nila ang lahat kay Alexander nang malaman nilang darating si Norman. Lahat kayong magingat sa inyong mga bibig. Kahit na si Norman ay kahangahanga, si si Alexander ay palaging magiging pinakamahusay sa aking puso. Galit na galit na sabi ni Naomi. Walang pakialam sa iniisip mo. Ngumisi si Megan at ang iba pa. Dagdag pa niya, hindi mo ba nakita na nandito si Mr. Fuller para I welcome mismo si Norman? Nasa kanyang mga kamay ang kinabukasan ng pamilyang Fuller. Walang ibang pupuntahan si Alexander maliban sa kaunting yaman. Isa lang siyang basura. Dugo ni Naomi. Ay kumukulo. Lumingon siya kay Alexander at ipakita ang mino. Novel drama. Nobela tagumpay higit sa lahat nobela tagumpay higit sa lahat kabanata dalawandaan at 24. Tagumpay higit sa lahat nobela. Tagumpay higit sa lahat si 224. Tagumpay higit sa lahat kabanata 224. Alexander, paano ka mananatiling kalmado kapag kinukutsa ka nila ng ganoon kalawak? Lalagyan ng nobela. Kabanata 225. May ilang bagay na hindi nila kailanman magkakaroon ng pagkakataong malaman, nakangiting sabi ni Alexander. Tick, foot the act. Sabi ni Ash, nandito na, nandito na rin sa wakas. May sumigaw sa gitna ng karamihan. Isang military jeep ang dumaan sa harap ng karamihan. Sinundan pa ng siyam na jeep na bumubuo ng isang fleet na dahan daw ang dumaan sa pinangyarihan. Namangha ang lahat sa tanawing nasa harapan nila. Ang mga military jeep na, ito ay mas kapansin-pansin kaysa sa anumang luxury car. Ang mga jeep ay mayroon ding mga espesyal na plaka ng lisensya ng militar na nagpapalakas ng pakiramdam ng pagtanggap. Sampung jeep ng militar ang sumabay kay Norman pauwi. Ang cool kaya. Bilasan mo at magpa-picture. Ito ay isang makasaysayang sandali. Aakyat na tayo sa tuktok ng wala sa oras. Naghiyawan ang mga tao. Namilog ang mga mata ni Mr. Fuller sa luha sa pagbabalik ni Norman. Nagmamalaki rin si Spencer. Gayunpaman, nakaramdam si Robert ng maalat tungkol dito. Siya ay maaaring mukhang pala kaibigan kay Spencer, ngunit siya ay palaging lihim na umaasa na malampasan siya. Habang malapit ng makamit ni Robert ang kanyang layunin, ang biglaang pagunlad ni Norman ay natabunan ng kanyang anak, ang mga nagawa ni Alex. Ngayong naging pag-asa na ng pamilya ni Norman, hindi pa siya nahihirapan. Robert, Humanga rin si Naomi sa pagdating ng armada ni Norman. Alexander, anong kailangan ng isang tao para ma-escort ng isang dosenang military jeep? Tanong niya. Nakangiting tugon ni Alexander. Ang mga jeep ay huminto sa isang tuwid. Na porma Isang binata na nakasuot ng uniforming militar ang lumabas sa jeep na nasa gitna ng porma sayon. Tinuloy niya ang pagbukas ng pinto sa likurang upuan ng pasahero. Sa wakas ay ipinakita na kay Norman. Maaaring umalis na kayong lahat, sabi ni Norman. Opo, ginuo, Sagot ng binata. Yumuko siya at pumasok sa jeep. Mabilis na kumalat ang porma sayon at nawala sa paningin ng fleet ng mga jeep. Ang mga tao ay humanga sa lahat ng nangyari sa isang kisap mata. Lumapit si Norman kay Langston at sa iba pa. Taos puso niyang binati ang mga ito. Si Norman ang kauna-unahang mataas na opisyal ng militar na isinalin sa pamilya Fuller sa mga henerasyon. Norman, ipinagmamalaki ka ni Lolo. Ipapaubaya ko ang kinabukasan ng Fuller family sa iyong mga kamay na may kakayahan. Sabi ni Langston. Sumagot si Norman, Lolo, kung hindi dahil sa iyong mga turo, hinding hindi ko makakamit ang lahat ng ito at kung ano ako ngayon. Si Norman ay may paraan sa mga salita mula pa noong siya ay bata. Tumango si Langston at sinabing, "Natutuwa si Lolo na napanatili mo ang iyong kahinhinan sa kabila ng iyong mga nagawa. Umuwi na tayo at ipagpatuloy ang pag-uusap na ito." Hindi sumunod si Norman. Sinabi niya, "Lolo, maaari kang bumalik at magpahinga. May darating na pinangalanan na panauhin. Dito ako mananatili at maghihintay sa kanyang pagdating." Lalagyan ng nobela. Kabanata 226. Isang pinangalanan na panauhin. Neil Ingon ni Langston si Norman. Nag-isip siya sandali at nagtanong, sinasabi mo ba na darating ang general? Umiling si Norman at sinabing, Lolo, lampas na yan. Gayunpaman, ang bisitang darating ay ang kalihim ng depensa na kinagigiliwan ng general. Ang kalihim ng depensa. Ibig sabihin, future kulig mo siya. Tanong ni Langston. Tumanggo si Norman at sumagot, Yap, kasamahan niya, pero higit sa senior ko. Marami pa akong dapat matutunan sa kanya kung gusto kong mapalapit sa general. Kung gayon, hihintayin ko siya kasama mo. Giit ni Langston. Matapos marinig ang mga salita ni Norman, sabik siyang makilala ng personal ang kalihim ng depensa. Norman. Tawag ni Alex habang papalapit kay Norman. Umaasa siyang may sakay siya para matulungan siyang magsimula ng negosyo sa Crystal Market. Tumango si Norman bilang tugon. Nadismaya si Alex sa kanyang walang pakialam na tugon ngunit hindi siya naglakas loob na ipahayag ito. Lumapit ang iba pang mga kabataan kay Norman at sinabing, Norman, ang ganda-ganda mo nang lumabas ka ng jeep. Parang military parade na napapanood natin sa telebisyon nang dumaan ang mga jeep. Naramdaman ko ang adrenaline rush. Lumapit din sina Megan at Pearl kay Norman. Norman, ngayon big shot ka na, kuwag mo akong kalimutan. Sambit ni Megan. Tama iyan. Kahit kaunting treat mula sa iyo ay mabubusog na kami. Dagdag ni Pearl. Hindi na nagabalang sumagot si Norman sa kanila. Hindi niya gusto ang kanilang dalawang tiyahin mula pa noong siya ay maliit. Ngayong malaki na siya, wala na siyang pakialam. Sa kanila, ramdam ni na Megan at Pearl na lumalayo siya ngunit patuloy pa rin sila sa pag-uusap. Pagkaraan ng ilang sandali, napansin ni Norman ang isang natatanging figure sa gitna ng karamihan. Lumapit siya kay Naomi at sinabing, Naomi, ikaw ba yan? Mas gumanda kasi mula nung huli kitang nakita. Nairita si Ash at ang iba pa nang marinig ang papuri ni Norman kay Naomi. Hindi inaasahan ni Naomi na makikilala siya sa unang tingin. Ngumisi siya at sinabing, "Tama. Ako si Naomi." Habang ipinagpapatuloy ni Norman ang kanilang pag-uusap, pinigilan siya ni Alex. "Tinanong niya, Norman, kilala mo ba itong lalaking katabi ni Naomi?" Itinuon ni na Megan, Pearl, Ash, at ng iba pa ang kanilang atensyon sa kanila habang umaasang may masamang mangyayari. Tiningnang mabuti ni Norman si Alexander at tinanong, ikaw ang ampon ni Tio Charles, si Alexander Thomas. Nag-thumbs up si Alex at sinabing, Norman, napakaganda ng memorya mo. Nandito lang siya. Patuloy niya, si Norman pagkatapos mong umalis ang taong ito ay sumali din sa militar. Gayunpaman, wala kaming narinig na anumang kapuri-puri mula sa kanya. Bakit ang layo ng agwat niyong dalawa? Kabanata 227 Tumaas ang boses ni Alex nang sabihin ang huling linya. Siya ay walang tao. Walang paraan na may kumpara siya kay Norman. Bigkas ng isang tao sa karamihan. Tama iyan. Si Norman ang nag-aaral sa paaralang militar. Idinagdag ng isa pang tao. Isang grupo ng mga tao ang nanunuya. Pinalaki ni Norman si Alexander habang nagpapakasawa sa mga papuri. Naalala niya ang mga panahong nag-aaway sila noong maliliit pa sila. Mababa ang tingin niya sa kanya nang malaman niya ang pagkakaiba nila ng katayuan. Tanong ni Norman, saang branch ka galing? Wala akong pakialam na batiin ang iyong pinuno. Hindi na kailangan yan, sagot ni Alexander habang umiiling. Siya ang hari ng hilaga, ang Diyos ng digmaan ng Siyam na kontinente. Ang maaaring ituring na pinuno niya ay ang nasa pinakatuktok. Si Norman ay isang tigdas na adjutant. Wala siyang posisyon para gawin iyon. Hindi inaasahan ni Norman na tatanggihan ni Alexander ang kanyang alok ng walang pag-aalinlangan. Sinisikap ni Norman na ipakita ang kanyang katayuan at kutsain siya. Gayunpaman, nasira ang reputasyon ni Norman nang itakwil siya ni Alexander sa harap ng lahat. Napansin ni Megan na nasaktan si Norman at sinabing, Alexander, daig mo ang iyong sarili. Sinusubukang tulungan ka ni Norman. Nabigo ka bang maramdaman iyon? Hulaan mo habang buhay kang magiging maliit na corporal. Tingnan mo na lang ang baling kinita niyang pigir. Nandyan lang siguro siya para aliwin ang iba. Dito, wala siyang pakinabang na gumawa ng anumang bagay na kapaki-pakinabang. There's no way he could climb the ranks kahit tulungan siya ni Norman. At least alam niya iyon sa pamamagitan ng pagtanggi sa alok, dagdag ni Pearl. Tumango ang mga tao nang sumang-ayon sila kay Pearl. Umiling si Ash at sinabing, hindi naman siguro ganon. Marahil ay higit pa kay Norman ang kanyang rangkang. Kaya naman hindi niya kailangan ng tulong niya. Kumulat ang nuo ni Norman. Nanatiling tahimik ang lahat dahil gusto nilang marinig ang iniisip ni Ash. Pagpapatuloy niya, bago dumating si Norman, nabalitaan ko na si Alexander na walang espesyal na posisyon ni Norman, yet the reception sure is something. Alexander, ito ang iyong mga salita, tama ba? Sumulyap si Ash kay Alexander ng pag-alit. Pinandilatan ni Naomi si Ash at sinabing, Ash, lumagpas ka na sa linya. Hindi niya inaasahan na ay latag ni Ash ang mga salitang hindi sinasadya ni Alexander. Bagamat natitiyak niyang mas mataas si Alexander kaysa kay Norman, nag-aalala rin siya na si Alexander ay magdurusa ng malaking kawalan kung haharapin niya si Norman. Habang idinidiin ni Naomi ang sitwasyon, ngumiti si Alexander at sinabing, "Tama. Iyon ang mga salita ko." Nagkagulo ang mga tao. "No wonder anim na taon pa siyang corporal." Hindi niya alam ang lugar niya. Malamang may kamatayan siya. Wish! Bagamat na bigla ang mga tao, ito ang eksenang inaabangan nila. Dahil si Alexander ay ganap na kumilos noong nakaraang araw, sila ay sabik na makita kung hanggang kailan siya tatagal laban kay Norman. Sinusubukan mo bang sabihin sa akin na ang iyong rango ay kapantay ng general? Ngumisi si Norman. Kabanata 228. Lumapit si Norman kay Alexander pagkatapos sabihin ang kanyang mga salita. Si Naomi, na nakatayo sa tabi ni Alexander, ay nakakaramdam ng matinding pressure. Gusto niyang magsalita pero hindi niya magawa. Ramdam ng karamihan ng matinding galit ni Norman. Isang pakiramdam ng panganib ang nagtagal sa hangin. Nag-aalala si na Nathaniel at Winona. Mabilis nilang nilapitan si Spencer at sinabing, Spencer, bata pa si Alexander. Hindi niya maintindihan ang bigat ng sitwasyon. Siguradong sa lecture namin siya pagbalik namin. Lahat nakatingin. Can you please ask Norman to let him off the hook? Bata pa si Alexander. Siya ay 25 taong gulang. Nasa hustong gulang na siya at ngayon ay hinarap niya ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Hindi mahalaga kung ang lahat ay nanunood. Magiging aral ito na maaalala niya habang buhay, sagot ni Spencer. Natigilan si Nathaniel. Walang magawa siyang tumingin kay Langston, umaasang hahakbang siya at lutisin ang isyo. Gayunpaman, hindi nagabala si Langston na gawin iyon dahil sabik siyang panuulin si Norman na ipinakita ang kanyang mga kasanayan at turuan si Alexander ng leksyon. Lahat ay laban kay Alexander, ngunit na natili siyang hindi natinag. Ang lahat ng panggigipit na ito ay wala sa kanya, hindi katumbas ng halaga na gawin ang mga bagay sa kanyang sariling mga kamay. Tumingin siya kay Norman at sinabi, kung ang ranggo ko ay kapantay ng general o hindi ay isang tanong na karapat dapat mong itanong. Ang mga salita ni Alexander ay muling nagpagulat sa mga tao. Maging si Naomi ay napabuntong hininga sa gulat. Si Alexander ay nagdaragdag ng gasolina sa apoy. Si Ash, Alex, at ang iba pa ay nasa sabik na makita kung ano ang masamang mangyayari para kay Alexander. Si Alexander ay hindi nagpakita ng mga senyales ng pag-aatres. Nauubusan na ng pasensya si Norman. Inayos niya ang armada kanina para samahan siya pabalik upang ipagmalaki ang kanyang tagumpay. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay nasira ni Alexander. Hindi tanong na karapat dapat akong itanong. Sabihin mo sa akin kung anong posisyon ang hindi ko dapat itanong. Napangisi si Norman. Isang hakbang na lang ang layo niya sa pagiging pangalawang kalihim ng depensa. Itinayo ito sa bato at ma-promote siya sa sandaling bumalik siya sa militar. Nangangahulugan iyon na siya ay haantong sa core at makakuha ng walang kapantay na kapangyarihan. Iilan lamang ang mas mataas ang rango kaysa sa kanya ngunit magkakaroon siya ng pahintulot na humingi ng tulong sa general mismo. Norman, huwag kang magalit. Marahil ang kanyang posisyon ay isang bagay na itinatanong natin. Sabi ni Megan. Kumunot ang noo ni Norman at nagtanong, ano ang ibig mong sabihin? Ngumisi si Megan at nagpatuloy, kababalik mo palang at marami pang hahabol na gagawin. I can assure you that. Kabanata 200 at sa kasal ni Naomi, niregaluhan siya ni Alexander ng vintage necklace na nagkakahalaga ng 5 milyong araw dolyar. Pagkatapos nito, binili niya ang isang mansyon para sa kanyang ama na may 12 milyong dolyar. Pagkatapos, nabalitaan niya na nagpaplano kami ng isang engranding pagtanggap para sa iyong pagbabalik, kaya bumili siya ng isang luxury car na hindi humigit kung ulang 800,000 dolyares. Sa tingin mo ba ang isang tao na makakapagalis ng lahat ng pera ay isang corporal lamang? Sabi ni Megan, alam ng lahat kung saan siya papunta. Inakala nila na nakuha ni Alexander ang kanyang kayamanan sa pamamagitan ng malilim na paraan. Napatingin ako sa kanya. Ang lahat kay Alexander, lalo na si Pearl habang nagtataka ng sama ng loob sa nangyaring nangyari sa parking lot noong nakaraang araw. Ngayon iluwa mo. Saan mo nakuha ang lahat ng pera? Maaari akong maging maluwag sa iyo ngayon, ngunit alam mo na ang mga kahihinatnan na iyong hahaharapin kapag bumalik ka sa militar. Sabi ni Norman, Spencer, Nathaniel, I've warned you about adopting a child. Tingnan mo lang siya. Ginamit niya ang lahat ng pera sa pamamagitan ng hindi makatarungang paraan sa loob ng militar. Kung tayo noon, mabibitay ang buong pamilya natin dahil doon. Imposible yan. Hinding hindi gagawa ng ilegal ang anak ko sa militar, Nathaniel Arthur. Anumang bagay ay posible. Dapat comfy ang mansion mo. Hindi mo ba naisip kung paano nakuha ni Alexander ang pera para doon? Napangisi si Spencer. Ipinagpatuloy niya, si Norman ay malapit ng maging pangalawang kalihim ng depensa, ngunit hindi siya kumikita ng ganoon kalaking pera inuna nila ang katapatan sa loob ng militar. Kung may nakagawa ng kayamanan, alam mo ang ibig niyang sabihin. Natigilan si Nathaniel. Gayunpaman, nanatiling nakolekta si Alexander pagkatapos ng lahat ng iyon. Ngumiti siya at sinabing, well, I report mo sa headquarters. Sige, hiningi mo ito. Wala akong pakialam kung kanino ka nagtatrabaho, walang makakaligtas sa paglabag sa mga batas sa militar. Kung hindi ko kakayanin, gagawin ng general. Walang ikaw at ang iyong kasabwat ay magkakaroon ng higit na pamantayan kaysa sa kanya. Norman uttered. Cut it out with all that nonsense and get on with your investigation, sabi ni Alexander. Medyo naiinis na siya sa lahat ng kaguluhan na ginagawa ng lahat. Norman, may nakikita akong military jeep na paparating. Bulalas ng isang tao. Nalipat ang atensyon ng lahat sa daan. Unti-unting lumapit ang jeep sa destinasyon. Kabanata 230 Sinama ng tingin ni Langston si Alexander habang papalapit kay Norman. Anya, Norman, kailangan mong panatilihing tuwid ang iyong mga prioridad. Dapat nating tanggapin ang pinangalanan na panauhin sa ngayon. Makakaharap mo ang brat mamaya. Huwag kang mag-alala lolo. Alam ko ang ginagawa ko, sagot ni Norman. Muli niyang pinandilatan si Alexander habang pinigilan ng galit. Huminto ang jeep at lumabas ang isang lalaking nakauniporme. Mukhang nasa late twenties na siya. Nagulat si Alexander nang makita siya. Ito ay si Milton, na inimbitahan sa nakaraang pagtitipo ni Greg. Si Milton ang unang kalihim ng depensa. Ibig sabihin, ang general na binanggit ni Norman ay si Philbert. Ang hindi pa naganap na pagkakataong ito ay naging mas nakakaintriga sa sitwasyon. Mr. Winfringham, welcome to my hometown, nakangiting sabi ni Norman. Tumango si Milton bilang tugon. Dahil sa kasuotan niya, para siyang magbibigay ng talumpati sa entablado. Lumingon si Norman at sinabing, Lolo, Ama, ito ang unang kalihim. Nang depensa, si G. Winfringham. Salamat sa kanya para sa kanyang paggabay na napalapit ako sa general. Naantig si Langston at sinabing, Mr. Winfringham, pinahahalagahan ko ang lahat ng gabay na ibinigay mo kay Norman. Umaasa ako na magagawa mo rin ito sa darating. Sagot ni Milton, it's no big deal. Tatlong taon pa lang ako sa general. Sinusubukan ni Milton na ipagmalaki ang kanyang katayuan, ngunit natigilan siya habang nakatingin sa malayo. Natigilan ang kanyang mga estudyante sa gulat ng maramdaman niya ang malamig na pawis na dumadaloy sa kanyang likod. Nakita niya si Alexander sa gitna ng mga tao. Pakiramdam ni Milton ay umiikot ang kanyang ulo ngunit walang ibang nakapansin. Nagpatuloy si Langston, Mr. Winfringham, hindi ka lang mataas na ranggo na adjutant, isa kang malaking kontribusyon sa pamilyang Fuller. Dapat ay pagod ka sa lahat ng paglalakbay, Let us head sa loob at kumain. Sumenyas siya para manguna pero hindi tumugon si Milton. Nang mapansin ang mga tao na may nangyari, nagsimulang kumilos si Milton. Natulala si Langston saglit bago niya namalayan na papunta na pala si Milton kay Alexander. Mister, kilala ni Winfringham si Alexander? Tanong ni Langston. Depende. Kung hindi sila magkaibigan, magkaaway sila. Alin sa tingin mo ang mangyayari? Ngumisi si Ash. Halatang halata na si Mr. Winfringham ay malapit ng magsettle ng score kay Alexander para sa kanyang ginawa. Mga kaganapan na malapit ng madala ng Ovalbon. Lugar. Gayunpaman, hindi naman sila nangyayari sa hindi inaasahang pangyayari. Tumayo si Milton sa harap ni Alexander at yumuko. Ginoo. Thomas, isang karangalan na makilala ka rito. Binati ni Milton si Alexander ng buong paggalang.